Libya ay dalawa lang ang simbahan talaga, isa sa Tripoli at saka isa sa Benghazi. So hindi talaga makapunta makapagsimba yung mga nasa malalayo, lalo pa sa mga desyerto. Kaya nga we have to drive as much as 5 hours, 6 hours just to reach them. Father Celso OFM is a Filipino Franciscan missionary to Libya. He can also be rightly called a missionary in the desert because he spends much of his time traveling in the desert to reach and minister to the isolated Christian communities spread out in the Sahara. Ang bishop ay inassign ako sa isang parokya malayo sa Tripoli. Siguro ito mga 800 kilometers at ang pinupuntahan ko naman doon ay yung mga African Christians. Doon ay ginawa ako ng bishop na parish priest. Siguro umaabot ng mga 6 to 10 hours. By myself, I drive. Then just to celebrate Mass there during Friday. Then pagkatapos ng misa ay babalik din ako sa Tripoli. Nung panahon ng giyera nga ay mas lalong higit nilang kinakailangan kami. At that time, I continue to go to Sebha. Kapag nagta-travel nga ako noon, siguro mga 50 or more checkpoints ang dadaanan ko. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa akin. Yet, marami kong karanasan doon na pinapababa sa sasakyan, hinahalungkat yung mga gamit, even yung sasakyan ay tinitingnan kung ano yung mga nandoon. Yet, I continue to go there just for the main reason na yung spiritual needs ng mga tao. Nahihirapan na nga sila sa gera and yet at least nakakatulong yung pagbibigay namin ng pastoral care for them. One time on his way back to the Philippines for a much-needed vacation, Father Celso made a stopover in Thailand. It was in Thailand that the vocation to do mission work became very clear for him. Nag-volunteer ako sa Thailand as a lay missionary. So I am a member of a FLMP, Franciscan Lay Missionary Program, and I am a civil engineer by profession. So pinadala ko doon, nag-volunteer ako just to help the friars to build to construct the chapel there and yung prayer center. For 1 year na nandun ako, then na-develop yung missionary spirit ko. Then I was inspired by the life of the Franciscans there in Thailand. Father Celso left Thailand after 1 year because in 1991, he entered the formation program of the Order of Friars Minor in the Philippines. It's so heartwarming to know that after more than 20 years since he left, the structures that he helped build in Thailand have expanded. Now, still managed by the Franciscan friars, it has the Hospice of St. Clare that admits under its care the victims of HIV. After Father Celso made his first profession in the Franciscan order, he was given permission to join the Balikugat community together with 2 other Franciscans, Father Bienvenido Baizas and Father Pete Pontaliana. The Tagalog words Balikugat literally means back to the roots. Its main purpose is to live the Franciscan life in a very strict sense, as Francis of Assisi wanted his friars to live. Nagtira kami sa bundok, sa Sierra Madre, sa Quezon Province. At doon kami namuhay sa mga katutubong agta. At doon ko rin naranasan talaga yung kahirapan ng buhay at kung paano inaapi yung mga katutubo. So doon din siguro na-develop yung aking pagmamahal sa misyon. Kaya nga after my 9 years with the Balikugat at saka doon sa mga katutubo, inikayat ako ni Father nung provincial minister si Arturo na kung gusto kong mag-mission sa Libya. So, kinuha ko na kaagad yun na, sige, ready ako na pwedeng pumunta ako doon sa Libya to become a missionary.
Father Celso OFM, with his slim build, does not look like the right man to be wandering in the Libyan desert. But the truth is, inside his seemingly fragile physical structure is a spirit that desires nothing else but to bring the love of God to the Christians in the Sahara, that not even the recent civil war in Libya nor the fear of death could stop him. Ang pinakamatindi na naging karanasan ko noon ay habang ako ay nagmamaneho papunta ng Sebha, mga around 800 kilometers from Tripoli. Sa kalagitnaan ng aming pagbibiyahe ko ay hinarang kami ng tatlong kalalakihan na armado. Tapos pinahinto kami. Ang akala ko nga yun ay checkpoint, pero nung paghinto ko, pinabuksan yung sasakyan ko, tapos hinihingi niya, pina-stop yung makina. Tapos yun nga, kunwari ay i-checkin nila. Kaya lang nung nga na naramdaman ko nga na ito ay karnap, muli kong pina-start yung makina at talagang ikukuhan ko na ako'y tatakas. Pero noong pagpaandar ko ng makina, biglang nagpaputok sila. So, yung isang kasama ko, isang professor yon. Then, nung pag-start ko ng makina, sumigaw yung kasama, "Father!" Takot na takot siya. Dahil nga, yun nga, nagpaputok na ng baril. Akala ko nga nung nagpaputok siya ng baril ay tumama na sa akin. Yung pala, hindi naman. Then, ang ginawa ko, ibinigay ko na lang yung susi. Then, pinababa kami sa sasakyan. Tapos, mabait naman yung armadong kalalakihan dahil binuksan yung likod ng aming sasakyan at pinakuha yung mga gamit namin. So pagkatapos noon, yun nga na umalis na sila. Hindi namin alam kung anong gagawin. Winter yon at kalagitnaan na hating gabi na yon, napakalamig. So nag-decide kami na maglalakad na lang kami pabalik doon sa kinainan namin na restaurant. Mga 20 kilometers yon. Kaya habang naglalakad kami, pumapara kami ng sasakyan pero hindi kami hinihintuan. Dahil disyerto ngayon, walang katao-tao. Kaya siguro natatakot na rin yung mga driver na huminto sila. Pero after na isang oras na paglalakad namin, may isang sasakyan na lumampas muna sa amin pero bumalik siya. Then, saka doon, tinanong kami, ang sabi niya kasi is, nakita niya kaming dalawa na naglalakad na nanginginig na. Then, ang kuwan nga nila is, sabi nga niya is, haram yon or bawal kay Allah na pabayaan itong mga tao na ito na naglalakad na dapat ay bigyan ng tulong. So, binalikan kami at pinasakay kami sa kanyang sasakyan. Then, dinala kami doon sa restaurant na aming kinainan, 20 kilometers ngayon mula doon sa pinangyarihan ng pagkarnap sa amin. Then, siya ang nakiusap din doon sa may-ari ng restaurant na doon na lang kami matulog. So, yun. Then, kinabukasan, yung professor na kasama ko, tumawag siya doon sa dean niya sa Sebha. Siguro mga kumpay yun, mga 400 kilometers pa. Then, nagpadala siya ng sasakyan at sinundo kami doon sa restaurant na yon at nakarating kami doon sa Sebha. Pero bago 2 weeks before that, ay may nangyari na rin na attempt na ikarnap yung sasakyan ko nung kami sa Tripoli ay may kasama akong mga madre na katatapos lang ng misa namin doon sa mga madre. Then nakasakay nga sa akin yung madre na nag-attend lang ng misa. Then pinahinto kami ng isang taxi, hinarangan kami. Then pagkatapos noon ay hinihingi yung mga dokumento ng sasakyan. Hindi ko binigay, inila ko yung mga pinto. Then ang ginawa niya is sinaksak yung gulong noong sasakyan. Then running flat kami diretso hanggang sa nakarating kami doon sa may mga mataong lugar. Then saka namin pinalitan yung gulong. Then nagdiretso kami papauwi ng simbahan. Doing mission work to far places across the Libyan desert involves tremendous risks to one's life.
But Father Celso has this to say. Ang kwan ko naman is, kung talagang ito ay kuwanan ng Diyos, then kahit saan man ay pwede nang kunin yung buhay namin, yung buhay ko. Masaya ako din sa mission ko dahil kapag pumupunta ako sa mga Pilipino doon, then andun yung encouragement nila, andun yung nagpapasalamat sila sa mga ginagawa namin sa kanila. So I think it is the most important thing for us to continue with our mission na ina-acknowledge yung kahalagahan ng mga ginagawa namin sa kanila. Nakatagal ako sa mission hanggang ngayon dahil nga doon sa prayer life. Dahil ang kwan ko nga is palagi ako nagta-travel, but I see to it na even I pray the office of reading, then I pray the Lord's, then midday, then yung vespers, night prayer. So ang isa pa rin siguro nakatulong sa akin doon yung discipline, especially yung fasting. So every Friday, I don't take anything, kahit na nga tubig, kahit na nga pagkain yon. Every Holy Week, I don't take anything from siguro from Sunday, yung evening na hanggang sa vigil. I don't take water, then I don't take food. Ang sustain lang sa akin siguro doon ay yung Holy Eucharist. When the Libyan Revolution broke out in 2011, many foreign workers, including Filipinos, left Libya. But a good number of Filipino workers, putting their own lives in danger, decided to stay to continue working in the hospitals. Father Celso and two other Filipino missionaries decided to stay to give spiritual and moral support to the daring Filipino workers. When the war was over, someone posted on his timeline in Facebook, "If before there were 3 martyr priests, Gomez, Burgos, and Zamora, this time we also have 3 Franciscans here in Libya, Alan Jose, Amado Barangel, and Celso Laracas, who were the source of strength, moral and spiritual, of every Filipino who were left behind during the height of the revolution from Tripoli until Tobruk. Long live the Filipino priests in Libya." Father Celso Laracas OFM, the Filipino Franciscan missionary in Libya. He is a friend, a brother, a spiritual counselor to the Filipinos and other foreign workers in Libya. His joyful presence and pleasant personality makes the desert of Libya less of a threat, but more of a home for the many overseas workers spread out in the Sahara.